So, nalinis ko na po ang fireplace drawer na stainless steel using po itong dalawa na ito. Yan. Hand gloves also. Yan. To open po ng stainless steel drawer ng fireplace. So, ito lang po muna ang ginagamit kong hand gloves. At saka, gumagamit pa ako ng upuan. Ito. Hindi ko na po kayang na walang upuan if I work. So, yan po. So, malinis na po ang chimney stainless steel drawer. Inilabas ko na po yung balde, zinc aimer sa labas. Okay, kasi may mga baga sa loob, maliliit na baga. So, kailangan nasa labas siya. Hindi sa carpet kasi mainit. So, yun. I use this one to clean dito. Ito. Pag nag-clean ako dito sa marmor, ito ang ginagamit ko. So, yan. I-close ko na po. Ito po ang ginagamit ko, ha? Ito po ang ginagamit ko, dalawa, to open the drawer. At saka, ginagamit ko po ang hand shoe muna na ito when I am working. So, to clean the marmor floor, ito po ang ginagamit ko. Pangwalis. Ito. Yung ibang wood ashes. Yan. So, close ko na po ang drawer. At saka, okay na po yung glute niya or baga. Kaya, mainit na po ang baga. Kaya, yun, madali nang mag-apoy ang mga kahoy. Pag naglagay ulit ako ng kahoy, madali na siyang mag-apoy at saka maging baga. So, mainit na po ang baga. Okay na po siya mag-add ng mga kahoy na thick or thicker holts. Yon. Ito po ang dustpan na ginagamit ko para pag naglilinis ako near the fireplace. Ito po. Ito po ang ginagamit ko po na tapos binubuksan ko po ang chimney, ang kamin. Tapos ang some of the dirt or wood ashes, yon, ilalagay ko po sa loob ng nandoon na po. So, yun po, mainit na po ang fireplace, mainit na. So, kailangan isara mo. Kasi, look, pag hindi na isasara, yun, ang hangin pumupunta sa loob. Since okay na yung baga or glute in German, so, yan. Iyan po ang ginagawa ko
pag palagi naming ginagamit ang fireplace. Malamig na po. Malamig pa po sa Germany sa January. Kahapon, nasa labas ako, nasa city ako. So, waiting ng bus and trains. Very malamig. 0 grad kahapon. Grabe. So, yan po. Pag naglilinis po ako ng fireplace. Yun. Yan, walis ng walis, many times walis ng walis kasi palagi ko pong binubuksan ang glass door, tapos yun, may lumalabas na mga maliliit na baga or kung may papel ako na inilagay, so lumalabas din ang some papers na. So yan. Ino-open ko palagi kasi maglalagay ng kahoy ulit, and then pag i-clean ulit pag pag no need na ng pagtapos na, pag wala ng baga, i-clean, iwawalis mo ulit ang loob ng fireplace para yung mga wood ashes ilagay sa zinc aimer. That's what I do today. Clean the fireplace. Si Sven na ang nag-clean ng glass door. Ng fireplace. Siya ang nag-clean. So, yan. To open, so, ito po, bago po gamitin. Yon. So, yun po ang ginawa ni Sven today. Siya ang nag-clean ng glass door ng chimney or fireplace kamin. Thank you for watching. God bless. Peace be with you. Happy weekend. Paki-thumbs up naman. Ito po ang ginagamit namin to clean the glass door ng fireplace.